proceed to the safe zone. So far so good. So far so good. Balita Rons. Long time no play ah. Wala. Ngayon na nakakana. May kumakain. May time. Oh, may pala ba? Eh. Ang hinang yan. Pinagtulungan ako ng dalawa nito. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Naglaban ba kayo? Time for a bit of argy-bargy. Sa train. You're up. Ah, wala talaga. Wala talaga. Get ready. Time to earn your freedom. Nasa akong baril eh. Shout out Chester. Palit ka sa akin. Puro DC yung laro ko. Na DC na ano naman ako. Shout out Chester. Reinstall ko game ko. Nahawa na ako tol. Reinstall na to idol. Uninstall ko na. Reinstall na. Walang multiplayer, walang special ops, walang ano, Warzone lang. Mga ano siguro to. 45 minutes, 30 minutes. Makakapaglaro pa ako. Naglalaro sila. Ano? Tatlo sila. Sali ka dun. $1 to.